Halos kadangkal naman na bitak sa ilang konektor ng Narciso Ramos Bridge dyan sa may Asingan at Santa Maria. Problema pa rin ng mga motorista. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Dahan-dahan ang mga sasakyan, mapamotorsiklo man o truck habang tumatawid sa Narciso Ramos Bridge sa Asingan dahil sa halos kadangkal na agwat ng siwang ng ilan sa konektor ng nasabing tulay. Reklamo ng ilan sa motorista ang panganib na maaari umanong idulot nito lalo kung hindi agad napansin. Ipinaliwanag naman ni Asingan Mayor Carlos Lopez na nakatakda na ang pagsasagawa ng engineering office sa mga konektor ng tulay dahil nahanapan na rin ng pondong gagamitin dito. Naging issue yung Ramos Bridge na kung saan hindi siya convenient to the riding public yung girder o kaya yung connector ng bridge, which is nakakadisgrasya. So nung nai-report sa akin yan ng mga barangay officials ng Bantog, we immediately untap the office of our district engineer, Engineer Venus Torio, at agaran naman na nag-respond sila that immediately ipapagawa po yung connector ng bridge. Humihingi rin po ako ng karagdagang solar lights pa kasi yung ibang mga national highways ang liliwanag. Samantalang itong sa amin, walang ilaw. So that's why I personally go to the office of the Secretary of DPWH at kinonsern ko po itong solar street light para po sa Magilas Trail from the bridge going to the boundary of Asingan and Binalona. Kasama rin ito sa isa sa gawa upang mabigyan ng mas maaliwalas at maliwanag na daanan ang mga motorista lalo sa gabi. Humihingi naman ito ng kaunting pangunawa sa mga motoristang dumadaan sa nasabing tulay at sisiguraduhing matatapos ang pagsasaayos sa lalong madaling panahon. Sa ngayon, tinapalan muna ng aspalto ang mga inirereklamong siwang upang makatulong sa pagtawid ng mga motorista. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.